Magandang umaga mga bata! Kamusta kayo? Handa na ba kayong matuto sa araw na ito? Sa araw na ito, ang ating asignatura ay Filipino. Ngunit bago ang lahat, tayo muna ay manalangin. Pagdikitin ang iyong palad, iyuko ang iyong ulo at sabayan ako sa ating pambungad na panalangin. Tayo ay magdasal. Diyos Ama, maraming salamat po sa binigay ninyong pagkakataon upang kami ay muling matuto. Gawaran mo po kami ng isang bukas na isip at damdamin upang maisabuhay ang mga itinuturo sa amin at maunawaan ang mga aralin na makakatulong sa aming pagtatagumpay sa buhay. Ito ang aming dalangin sa iyong pangalan. Amen. So, muli, ang ating aralin sa araw na ito ay Filipino at ating pag-aaralan ang mga salitang naglalarawan ng bilang. Muli, ang ating pag-aaralan sa araw na ito ay ang mga salitang naglalarawan ng bilang. Bago ang lahat, tayo muna ay dumako sa ating mga talasalitaan. Kapag sinabi nating talasalitaan, ito ang mga mahahalagang salita na ating makikita sa loob ng ating kwento ngayong araw. Ang una sa mga ito ay ang salitang uhay. Tangkay na kinaroroonan ng butil ng palay. Muli, kapag sinabi nating uhay, ito ay mga tangkay na kinaroroonan ng butil ng mga palay. Ang ating pangalawang talasalitaan ay ang salitang ilang. Again, ang ating pangalawang talasalitaan ay ang salitang ilang. Kapag sinabi nating ilang, ito ay disyerto o pook na malayo sa kabahayan at walang naninirahan. Susunod, ang ating pangatlong talasalitaan ay ang salitang mangangalakal. Muli, mangangalakal. Ang ibig sabihin ng salitang mangangalakal, ito ay ang mga taong bumibili ng mga bagay para ibenta sa mas malaking halaga. Sila din ay kilala bilang mga negosyante. Muli, aking uulitin, ang ibig sabihin ng salitang mangangalakal ay ang mga taong bumibili ng mga bagay para ibenta sa mas malaking halaga. Sila din ay kilala bilang mga negosyante. Ang ating susunod na talasalitaan ay ang salitang hinagpis. Kapag sinabi nating hinagpis, ito ay ang pighati o nagdudulot ng matinding kalungkutan. Okay? Ating susunod na talasalitaan ay ang salitang salamangkero. Nakakita na ba kayo ng mga salamangkero? Ito ang mga taong gumagawa ng mahika o kababalaghan. Muli, kapag sinabi nating salamangkero, ito ang mga taong gumagawa ng mahika o kababalaghan. Ang ating susunod na talasalitaan ay ang salitang tangis. Kapag sinabi nating salitang tangis, ito ay ang pagtaghoy na may kasamang malakas na pag-iyak. Muli, kapag sinabi natin tangis, ito ay ang pagtaghoy na may kasamang malakas na pag-iyak. Ang ating susunod na talasalitaan ay ang salitang sustento. Kapag sinabi nating sustento, ito ay ang pagbibigay ng anumang pangangailangan gaya ng pagkain, salapi at damit. Muli, kapag sinabi nating sustento, ito ay ang pagbibigay ng anumang pangangailangan gaya ng pagkain, salapi at damit. Ngayon mga bata, mayroon tayong kwento. Si Jose at ang kanyang mga kapatid. Para sa ating kwento ngayong araw, panoorin ito sa inyong Google Classroom sa asignaturang Filipino. Ang pamagat ng ating kwento ngayong araw ay si Jose at ang kanyang mga kapatid. Siguraduhin kayo ay manunood at makikinig ng mabuti
sapagkat pagkatapos ng kwento ay inyong sasagutan ang inyong aklat sa Filipino, pahina 136 to 137. Makikita nyo ang istoryang ito sa inyong Google Classroom, asignaturang Filipino. Okay? So, ang ating susunod ay ang pyramid. Ano nga ba ang ibig sabihin ng pyramid? So, kapag sinabi nating pyramid, ito ay ang malatat sulok na gusaling bato na siyang libingan ng hari sa sinaunang Ehipto. Muli, kapag sinabi nating pyramid, ang pyramid ay malatat sulok na gusaling bato na siyang libingan ng hari noong sinaunang Ehipto. Ang disenyo nito ay inilaan para sa katawan ng namatay na hari kasama ang kanyang mga ari-arian. Kapag sinabi nating ari-arian, ito ang kanyang pagmamay-ari noong siya ay nabubuhay pa. Ito ay nakatayo sa mainit na disyerto sa Ehipto. Ang ating susunod ay ang Great Pyramid. Ang Great Pyramid ay ang pinakamalaki at kilala sa lahat ng mga piramid. Iyon ay itinayo para kay Haring Khufu at ginawa sa loob ng 20 taon. Ang Sphinx ay tagapagbantay ng mga piramid at nakatayo sa harapan ng mga ito. Ito ay may katawan ng leon at wanis ng ulo ng hari. Ito ay makikita nyo sa ating larawan. Ngayon, tayo ay mag-umpisa sa ating aralin ngayong araw, ang mga salitang naglalarawan ng bilang. So, ano nga ba ang mga salitang pamilang? Ang mga salitang pamilang ay naglalarawan ng bilang ng pangalan o panghalip. Muli, aking uulitin, ang mga salitang pamilang ay mga salitang naglalarawan ng bilang ng pangalan o panghalip. Ang pang-uring pamilang ay mga salitang nagsasaad ng bilang ng mga pangalan. Ito ay nagsasaad ng dami o kakaunti ng mga pangalang inilalarawan. May 3 uri tayo ng pang-uri ng pamilang. May 3 uri tayo ng pamilang. Ang una sa mga ito ay ang ordinal na pamilang. Maaari nyo bang ulitin? Ordinal na pamilang. Ang pangalawa naman ay ang cardinal na pamilang. Maaari nyo bang ulitin mga bata? Cardinal na pamilang. At ang pangatlo naman ay ang walang tiyak na bilang. Walang tiyak na bilang. Mayroon tayong 3 uri ng pamilang, ordinal, cardinal, at walang tiyak na bilang. At ating iisa-isahin ang mga ito. Mauna na tayo sa unang bahagi, ang ordinal na pamilang. Ano nga ba ang ordinal na pamilang? Kapag sinabi nating ordinal na pamilang, ito ay nagsasaad ng dami o bilang ng panghalip o pangalan. Halimbawa, 1, 2, 3, 4, at marami bang iba? Halimbawa, gamit sa isang pangungusap, 7 araw ng taggutom. Muli, 7 araw ng taggutom. Ano ang ordinal na pamilang na ating ginamit? Magaling ang salitang 7. Pangalawang halimbawa, 12 magkakapatid. Muli, aking uulitin, 12 magkakapatid. At ang ating ginamit na ordinal na pamilang ay ang salitang 12. Ngayon, dumako naman tayo sa cardinal na pamilang. Kapag sinabi nating cardinal na pamilang, ito ay nagsasaad ng ayos o pagkakasunod-sunod ng pangalan o panghalip. Muli, kapag sinabi nating cardinal na pamilang, ito ay nagsasaad ng ayos o pagkakasunod-sunod. Halimbawa ng mga ito ay 1, 2, 3, 4, at marami pang iba.
Atin naman itong gamitin sa isang pangungusap. Si Reuben ang unang anak. Muli, si Reuben ang unang anak. Sa pangungusap na ito, ating isinasaad kung pang-ilan si Reuben sa kanilang pagkakasunod sa pamilya. At si Reuben ay ang unang anak. Siya ang una. Pangalawang halimbawa, si Simeon ang ikalawang anak. Again, si Simeon ang ikalawang anak. Sa pangungusap na ito, ating tinutukoy kung pang-ilan si Simeon sa kanilang magkakapatid. At siya ay ang pangalawa. Ngayon, dumako naman tayo sa pangatlong uri, ang walang tiyak na bilang. Muli, ang panghuling uri, walang tiyak na bilang. Kapag sinabi nating walang tiyak na bilang, hindi tayo tiyak kung ilan ang ating pinag-uusapan na pangalan. Mga halimbawa, marami. Marami ang nahirapan sa baha. Alam natin na sila ay marami, ngunit hindi natin alam kung ano ang eksakto nilang bilang. Pangalawa, ang pagkain ay kaunti sa bayan ni Jacob. Muli, ang pagkain ay kaunti sa bayan ni Jacob. Ang ginamit natin na pamilang dito ay ang salitang kaunti dahil hindi rin tayo tiyak kung gaano kakonti ang mga pagkain na makikita natin sa bayan ni Jacob. Ngayon, ating sagutan ang inyong aklat sa pagsasanay, pahina 140. Muli, sagutan natin ang mga pagsasanay sa inyong aklat sa pahina 40. Nasa pahina 40 na ba kayo, mga bata? Sa ating sasagutan ngayon ang pagsasanay. Sa lungguhitan, ang mga salitang naglalarawan ng bilang sa pangungusap. Muli, ang inyong gagawin ay sasalungguhitan nyo lamang ang mga salitang naglalarawan ng bilang sa pangungusap. Ang unang pangungusap, ang mundo ay may isang buwan. Muli, ang mundo ay may isang buwan. Ilang buwan ang ating pinag-uusapan? Magaling. Isa. Ang pamilang na ating ginamit ay ang salitang isa. Pangalawa, marami ang bituin sa langit. Marami ang bituin sa langit. Tiyak ba kung ilan ang mga bituin na makikita sa langit? Hindi. Kaya ang ating ginamit na pamilang ay ang salitang marami. Magaling. Tapos na ba kayo sa number 1 at number 2? Sige, tayo na ay sa number 3. Simon ay nasa ikalawang baitang. Muli, Simon ay nasa ikalawang baitang. Ano ang ginamit nating uri ng pamilang? O ano ang salitang ginamit para ilarawan ang bilang ng pangalan? Magaling. Ang ating ginamit ay ang salitang ikalawa. At ito ay sa cardinal na pamilang. Ngayon, number 4. Ngayon ay ikalabimpitong kaarawan ni Lisa. Ngayon ay ikalabingpitong kaarawan ni Lisa. Anong ating ginamit na pamilang? Magaling. Ang ating ginamit na pamilang ay ang ikalabimpito. Ngayon, sa number 5, kakaunti lang ang pumasok sa paaralan kahapon. Kakaunti lang ang pumasok sa paaralan kahapon. Ano ang ating ginamit na pamilang? Magaling. Ang ating ginamit na pamilang ay ang salitang kakaunti. Ngayon, number 6, marami ang naapektuhan ng taggutom. Marami ang naapektuhan ng taggutom. Ano ang pamilang na ginamit? Magaling mga bata, ang ating ginamit na pamilang ay ang salitang marami. Ngayon, number 7, kakaunti lang ang pumasok sa paaralan kahapon. Kakaunti lang ang pumasok sa paaralan kahapon. Ano ang ating ginamit na pamilang?
Magaling. Ang ating ginamit na pamilang ay ang salitang kakaunti. Ngayon, number 8 na tayo. Nakamit ng klase ang ikatlong pwesto sa paligsahan. Nakamit ng klase ang ikatlong pwesto sa paligsahan. Ano ang nagamit na pamilang? Magaling. Ang ating ginamit na pamilang ay ang salitang ikatlo. Ngayon, para sa number 9, si Nona ay pangalawa sa magkakapatid. Pang-ilan si Nona sa magkakapatid? Tama, siya ay pangalawa. At sa huling numero, number 10, dalawa ang alagang aso ng pamilya. Ilan ang alagang aso ng pamilya? Magaling mga bata, meron silang dalawang alagang aso. Ngayon, sagutan ang inyong aklat sa Filipino sa mga pahina 136 at 137 at pahina 140 at 141. Huwag niyong kalimutan na panoorin ang kwento na nasa inyong Google Classroom. Okay? Tayo ay magkita-kita muli sa ating susunod na aralin. Paalam!